So, ang topic ko for today, meron kasi naging uh, nagtanong sa akin yung nag-vlog ako outdoor. Uh, pag ko mag-vlog, nagtanong siya kung, kung mahirap ba daw mag-vlog. Sabi ko, oo, mahirap kasi kailangan mo mag-isip ng topic everyday. Hing, depende kasi yun sa style mo. Siguro, ganito ko sasabihin. Paano siya, gano'n siya kahirap para sa akin. Is, uh, although, lalo na, lalo't lalo na, na isa pa lang akong baguhan na vlogger. Okay? Depende yon sa pagiging ikaw. Swerte mo kung magaling ka mag-joke. Ang tawag doon, crowd entertainer. So, swerte mo kapag ganun ka. Yung katulad nila, nila Kong, at saka yung iba, iba pang sikat na vlogger na talagang kapag nag-post sila ng video is pinuputakte talaga. Okay? So, swerte mo kapag ganun ka kasi parang natural na lang sa'yo lalabas. Lalabas yung mga conversations, Okay, nakakatawa ka panoorin, interesting ka panoorin. Yun yung mga kailangan bilang isang vlogger. Hindi ako crowd entertainer or magaling mag-entertain ng tao. Pero gusto ko pa rin magbigay ng information. Alright. Though, pero alam nyo ba dati, sinusubukan ko din na, na maging parang masayahin. Tapos, uh, magbibigay ako ng, I mean, yung parang nagsasalita ako, yung ginagaya ko yung lang yung mga style nila ko. Pero ang awkward tignan para sa akin. So, hindi talaga ako ganun. So, kailangan mo lang, just be you. Ngayon kung mag, kapag magsisimula ka ng sarili mong vlog, consider yourself, kilalani mo sarili mo kung anong type ka ng vlogger. Alright? Kung gusto mo ba ng vlogger na ganito, kasi iba-iba naman ang mga vlogger, style ng mga vloggers eh. Kanya-kanya na yan. Kaya sa mundo kasi ng YouTube, kailangan mo lang maging creative. Ako, as a vlogger, oh, may pagkatamad talaga ako. Yun lang. Kaya, ano eh, kaya wala masyadong effects yung mga video ko. Kasi kapag nag edit isa pa, mabagal pati computer ko. At mabagal na sumi nasira na. Kaya, minsan, kung may edit man yung video ko, isa computer pa ako. Pero sa pag edit tamad ako. Kaya kadalasan, hindi ko, gina, uh, wala ko nang, hindi ko na masyadong nilalagay ng mga iba't-ibang effects, lalo na yung parang mga, uh, tawa o kaya emoji. So, mga ganun. Kasi parang hindi ko taste pati. Ganun. Kung pwede lang, mayroon akong editor pero wala akong ganun eh. Pero ang importante sa pagbibigay ng, uh, sa pagbablog is, I think, information. Alright? So, yun ang gusto ko, uh, magbigay ng information. Kasi kung doon ka naman magaling, kung doon mo naman nakikita ang sarili mo, well, gawin mo. Ganun lang. Sa so, katulad ng, sa, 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 na, sa, tingin ko, is sa, sa ganitong paraan, I, Maipapakita ko yung gusto ko. Sa pagba ah uh, nagsimula ako mag-video, video-video hindi ko pa hindi pa vlog ang tawag ko doon. Uh, when I was um alam ba 'yon? Eh 15 14 year old yun, Sobrang hilig ko na humawak ng camera. Nalala ko noon uh, hindi ko pa nga lang alam ba anong magpo-sa internet noon ganon sa Facebook, hindi ko pa alam na mas safe pala is i-post sa Facebook sa internet kasi hindi nabubura ganon. So, ang ginagawa ko noon uh, alam mo yung style nila, Jomar Jomar uh, yung ano, Jomar ah, basta yun, search nyo ah uh, so, I think kilala ng iba yan eh so, pa-comment na lang, please siya yung, ganun kami dati yun yung mga ginagawa namin dati na video tapos, ang gina ako yung nagde-direct, ako na rin yung cameraman So, yun, yun hilig ko na talaga ang mag-video-video video, before until now. Ah, uh, kaya hindi talaga ako maka-move on. <clears throat> Though after kong malaman, after kong malaman na uh, I mean, tineses yung sarili ko na kung kaya ko ba mag-vlog kasi ang alam ko sa isang pag-vlog yung, yung standard nila katulad nila uh, Kong TV. Ganoon, dapat masaya ka, parang lagi kang hype, lagi kang masaya kasi siyempre, kailangan magpasa ng good vibes. Uh, pero, okay lang ang dating sa akin. So, kaya, ang dami kong mga video na nagawa, pero hindi ko yun ipinost. Dahil sa hindi naman bagay sa akin. Alright? Kung kaya, uh, humanap ako limang paraan dahil sa may hilig talaga ako. Ngayon, sinubukan ko gumawa ng sarili, ng sarili kong short film. Ang problema naman, nawalan ako ng computer dahil nasira ito at wala pa akong pang-replace. Yung huli kong ginawa ng ano, um, short film, lokomoko hindi, bali isang video pala nagawa namin doon. Yung susunod ko na pangalawa, nagkalo, nagloko yung computer. Device, so, hindi namin Okay, sa pag-vlog, kailangan nyo ng, uh, pwede na cellphone. Sabi ng ad advice ng iba, mas maganda daw gamitin yung camera sa likod ng phone nyo. O yung sinatawag na rear camera. Um, kasi nga, mas malinaw kasi talaga yon uh, Mas mataas yung definition. Alright? Ang problema, hindi mo makikita ang sarili mo. Kasi sinubukan ko yon Mag-vlog ako kasi mahilig ako sa outdoor vlog. Ginamit, ginamit ko yung camera sa likod ng phone at hindi ko nakikita ang sa sarili ko. Tapos, may mga times, may mga shots ako na nagdi Di ba? Diba, Nagdi-dilim yun kapag lalo na pag tumama sa isang napaka may kaharap siya na against the light, yung sinasabing gano'n. So, nagiging ano siya nagda-dark. So, hindi ko nakikita. Siguro, mas okay pa rin talaga gamitin yung front. Ganito yon. Depende sa uri ng video na gagawin mo. Pero kung mag-vlog ka lang, katulad nito, ang ginagamit kong camera is yung front camera. Kasi nakikita ko yung sarili ko. Uh, sa sobrang hilig ko, balik tayo dun ha, sobrang hilig ko mag-camera, bumili ako ng mga iba't-ibang equipment para sa cellphone camera. Katulad ng stabilizer. Pero hindi ko rin nagamit. Kasi uh, hindi ko siya masyadong nagagamit pala. Kasi, uh, ewan ko ba hindi ko nagagamit yun masyado? Kasi parang mas gusto ko pa din ayun, ah, malaki masyado. Mahihayin tayo dyan. Pag nagbibideo ko sa, labas, masy uh, masyado siyang kita. Kasi yun eh, mahaba yun eh. Papakita ko sa inyo sa next video ko. Tapos pag nagbibideo ako do super stable talaga siya. Tapos sabay, uh, pag nakikita na lahat, nakatingin sa akin, naano ako, naaagaw yung attention ko. Kasi syempre hindi ako sanay. kailangan lang step by steps, lahat kasi tayo hindi magagaling. Meron tayong kahinaan, okay? Hindi, hindi tayo agad magaling. <clears throat> Kailangan lang natin alamin kung saan ang strength natin sa bagay na sa bagay na gustong-gusto nating gawin. gato 'yon, marami naman lang kasi mga maraming mga challenges pag gagawin mo ang isang ang mga bagay na gusto mo. Kaya uh, hindi porket gusto mo, ano agad, madali mo na, magagawa mo siya nang maayos. Kailangan mo pa ring hanapin yung pinaka best mong galaw. Ganon. All right? So, sana nakatulong kayo paano no. Kung meron ka pang question, uh, just comment it down below. Like the video and please subscribe again. My name is Renan, John Renan.